the best music. DJ Khaled. Story of my life, searching for a ride, keep searching for me. Kung sa inyo mga cancer, ako nga pala si Paulul. Nandito na naman tayo pa mahatid ng kasiyahan ngayong gitna ng linggo. Dahil alam nyo naman, alam ko lahat tayo nahihirapan sa mga aral, sa trabaho, sa anak, sa utang, sa kakupalan ng barkada, di ba? Kailangan natin sumaya ng paunti-unti ngayon. Isipin nyo na para tong break time ngayon sa buong linggo na to. So, simple lang naman yung laro. Tumawa ka, talo ka. Alam nyo naman tayo, nag-iisang gaya-gayang child sa Pilipinas. Wala siyang pake sa nararamdaman nyo at sa nararamdaman ko. So, simulan na natin. So, pag natalo ka, mahina ka. Kung di ka natawa, edi mabuti. Meron ka pwede sabihin sa nanay mo, magaling ko, di ako natawa. So, simulan natin. Sabi ko pa sinasabi, di naman ako masaya. Lagi na lang ako talo eh. So, ngayon gagalingan ko na. Unang video. Utang ko. Eto po, driver ko po to. Kasi hindi ako mapagmaniho dahil doon sa masugat ako. Eh bigla na lang po akong nadampot at tinawag akong Pugi. Hindi naman po ako Pugi, pangalan ko po Jamail. Hindi ho. Pangit po ang mukha ko eh. Oh, hanggang hindi lumalabas ang ngipin mo, hindi ka pa natato. Okay, so buhay pa ako. Ano ba? Gusto ko nga manalo dito eh. Huwag kang epal. Sunod, ako yan lang. Yan lang yun. From Carlo Abakita. Anong kailangan mo na Maladora? Kailangan ko lang 1,000. Ah, Lolis ngayon, alam mo diba, walang gusto pera. pa mataas. Sinungaling ka. Puro kayo gawa ng pera, hindi nyo sinusunod ang utos ko sa langit. Kaya pareho kayo ni Jessica, mga abak! Si Jessica. Oh, ano yun nangyari sa kamay niya? Yun. Kita nyo yun? Yung mga abak! Ah! Gesef Yawal. Si Jessica. Gumagalaw! Wala akong pera. Nalulunis ngayon. Parang nakatanggal siya doon sa kamay. Yung, parang clingy na friend, ayaw matanggal. Parang hindi na siya nakakabit. Parang nakakabit na siya doon sa mismong balat ng kamay. Ibigay mo na sa akin ang mga nilagyan Wag ninyo. mo na galawin. Huwag kang magsinungaling. Mudagkot sa ko sa menteryo. Huwag kang magsinungaling. Pinatay mo si Adora, dapat mudagkot ka sa menteryo. Oy! Ikaw ang pumatay Ang kay Adora. paa ko ay ang ngipin mo. Oh! Paano makapatay Wasak! ang ngipin? Hindi kaya ikaw na isang mga makating mga Ngipin ni Leo yun. Huwag mo na ipakita yung kamay mo, please. mga kagaw. Oh my na God. siyang pumapatay sa kaluluwa. Nagsisafeguard ako kaya walang kagaw. Awkward. God, ako nga nag-life boy nga tatablang nga ikaw. Ano yung life boy? Yung lifeboy fake yun. Life boy. Literal na may boy. Hindi, ako yung natawa sa sarili ko, okay, hindi siya, okay, huwag kayong magulo dyan, life boy. Sunod na video, yun na yun, lita bagay, ano ba, di ba ako kilala, hindi pa ako nananalo dito sa laron to eh, so, sunod, from Super Ken. Makakapit ako! Yeah! Panoorin nyo yung buo kay Super Ken. Ayan na, yung good. Ay, hype natin sarili natin. Ayan na, the best part, mga cancer! Bata doon si Victor magtanggol. Takte naman, palalo na ako eh. Wala nalo na ako eh. Sige! Talo na tayo eh, sige na! Ano to? Sisiguraduhin ko sa'yo hindi ka na makakapagpas pa. Sisiguraduhin ko. Sasayang tayo ng oras, hoy! Sisiguraduhin ko Sisiguraduhin ko! na isa lang ang lalabas sa ating buhay. Oh! Lagot ka na! NANI?! Oy! Lagot ka dyan ako! Kakantahan kayo ni Marian, bahala kayo dyan! Story of my life, searching for a ride. Talo na naman! Sige na, alam mo yun, wala na akong pake, sa totoo lang, kahit hanggang umabot na ng 100k yung subs natin, tapos hindi pa rin ako manalo-nalo sa larong to.
Barangay 143 to Barangay 16. Rule 34 nga naman mga cancer, sabi ko sa'yo. Hindi ko siya matignan ng normal na ilenching dede na yan. Hindi yan Pilipino na ako sasabi ko sa iyo. Sa Pilipinas, flat. Okay, flat is justice. Kaya nga tayo may rice terraces, diba? Diba flat yon, kada taas flat. Ganun, nasa lahi na natin ang pagiging flat, okay? Okay lang yon kasi pag sumisingit kayo sa concert, sumisingit kayo sa pila, madali makasingit. Diba? Kasi ako, ganun din ako eh. Kaya huwag kayong masaktan yung mga babae dyan, huwag kayong masasaktan kung flat kayo. Okay lang yan. Tiris-tirisin mo lang yan gabi-gabi, lalaki din. Maraming salamat kay otaku.os sa yung ginawang art ako. Very good ka dyan, sabi ko sa'yo. Proud na proud ako sa mga Pilipino. Ibang bola ang gusto niya. Di ko ako demonetize pa ako. Sunod from Michael Mortil. Vape tricks. Uto. Kaya pera mo na lang yung katangan. Sunod. Buti lang kanina pa ako tawag. Problema nyo na magtiis dyan, mga ungas. From Bobo. Ganyan ka muna. Salita ka na. I will do the itlog challenge. So, binigyan siya ng 100 para lunokin yung itlog. Okay. Iharap mo. Itlog! Healthy yan, healthy. 2, 3, itlog challenge. Yun nun, kaya mong paduro. Okay, pag gano'n ba, ibabalik mo pa rin yung 100 mo? Okay, so 50 na lang ibibigay sa'yo. Very good ka, bata ka. From Gwenbel Daikos. So paggawa yan sa semento, sobrang taas na inflation natin. Semento na ginagamit nila pang miga. Tangina. Nabaon nga gago. Sunod. All arounder. Yes. Ako matindi. Yan, nabaliw na din yung electric pan kasi sobrang taas sa mga bilihin. Patrick Solano. Ganyan ang imol, bebe. Punta ka gago. Bahala ka dyan. From Francis. Medyo late yung bagsak nung video sa akin ni Leche. You're my flashlight, light, oh, you're my flashlight, Parang ako nanonood ng mga Korean drama na meron dub na late. Yung late sa boses. Putang ina. Grabe kayo, binabalibag nyo lang nga palagi si Kim Chiu sa stage. Ginaganyan nyo pa. Hindi na kayo naawa. Gusto na niya magtrabaho. Gusto lang niya kumita kasi sobrang taas ang bilis ng inflation. Diba? Yung mga semento ng mga tinapay. Mga ganyan, kailangan niya magtrabaho ha. Kailangan natin gumawa ng paraan para mabuhay tayo sa Pilipinas. Kasi diba, sobrang saya mabuhay sa Pilipinas, mga cancer. Alander Bargamento. Pasukin natin itong kanilang baby's room. Dito raw makikita yung ilan nga sa mga drawing nung kanilang baby, maging ang kanilang mga laruan! Mga laruan! Masabi ko sa'yo, para magtrabaho, gagawin mo ang lahat. Kahit pumutok na yung ugat mo sa puso, okay lang. Basta wag lang pumutok yung wallet mo. Very good ka dyan, Gemma Bansenya. More power to you. Sunod, from Hokage na mabagsik. No, kasi pwede pakita yan. We've got it. Barangay yung 69 ka kasama, kuya. Very good ka dyan. Sunod, from Noel Bolalin. story of my life, searching for a ride, but keep searching for me. Sorrow in my soul, cause the seas are wrong, bleeding us. Parang gago yung bata. Feeling ko hindi yan yung kantang yun. Like, bagay lang kasi yung sayo niya sa kahit ano. O yan, pumasok na si Marian. Yung kapangyarihan niya kaya sa probinsyano. Sabi ko nga sa'yo, di ba?
Nakakaubos na utak naman. From Jerjer King. Ilalim ng sabi lang naman. Pakinggan mo ang aking sigaw. Kaya pag si Jerjer King, pag natarantaduhan, galing mo talaga. Para loophole yan sa, sa copyright system. Hindi ka maka-copyright pag ginamit mo yung effect na yan. Very good, Jerjer King. Maraming salamat sa buwanet mo. Sunod, from Misty Moon. Ganda ng langit, no? Oo nga, honey. Ganda ng langit. Oo nga pala, honey. Ano nga pala yung sasabihin mo? Bata ba? Ha? Ano yun, honey? Di ba sabi mo may sasabihin ka? Tungkol doon. Gusto ko lang sana sabihin na ano yun? Tuloy mo. Gusto ko lang sana sabihin na I had the sex with Jollibee. What? What the fuck? I had the sex. Really? Fuck. Yes. Paano mo nagawa sa akin to? Katiwalaan kita. Bakit? Yan. Sorry. So my fault. Sorry. Wag mo ko hawakan. Si mama ko. Sama ko yun yung Jollibee May mo. effects pa. Honey. Damn, son. Patawarin mo ako. Si mama ko. Wag mo akong hawakan. Magsama kayo yung Jollibee mo. Gusto niya na lahap sarap. Ano nangyari dito? Ikaw, tangina mo bro. Pinagkatiwalaan kita. Kala ko ba best friend kita? Ano yan? Ayoko na. Bro, let me explain. Bro. Kala ko ba best friend kita? Gago ka. Wag mong Pinagkatiwalaan kita. Hindi mo tayo sa kuha. Kala ko may business trip lang kayo. Yung pala nagkakanto. Wag mong subukan. Ano? Tama na yan. Let me explain. Walang explain. Wag mong Ano, magsama kayo, magkantutan kayo habang buhay. Bida ang sarap. Gusto niya ng malaking bubuyog ni Jollibee. Sabi ko ba sa'yo, magaling yan tumusok. Ops, tama na po po yung channel tayo dito. From Gerald Balinab. Sakto pa yung ganun yan. Ang cute-cute mo, Gerald. I had the sex. The sex. Yung mga mukha na gusto ko ng sex, man. From Raul Dolawan. Ako po si RJ Carlo L. Pacon, 13 years old, nag-aaral po sa grade 4. Pangarap ko pong maging pulis para po mahuli ko mga kriminal. Paglaki ko po, gusto ko pong maging pulis para po matulungan ko mga wag Wag mong subukan. Paglaki ko po, gusto ko pong maging pulis para po mahuli ko ang kriminal. Paglaki ko po, gusto ko pong maging Ano ba? Police na sundalo na agad? Gusto ko pong maging Bilis, pulis para po mahuli ko ang mga kriminal. Paglaki ko, gusto ko maging kriminal para Paglaki ko po, gusto ko pong maging pulis para po mahuli ko ang mga kriminal. Yeah! Try until you succeed, sabi ko sa inyo. Tulad ako, di ba, na-delete na yung channel ko, 6K subs ako dati. 3 months later, andito na ulit tayo. Di ba, lagpas na tayo doon. Meme until you die. So, doon tatapos sa ating mga tumawa ka, talo ka na video. So, kung di kayo natawa, very good sa inyo. Mamaya papaganipan nyo ako na dinidilaan ko yung mata nyo. Kung natalo kayo dito, i-like nyo rin yung video. Kailangan ko daw dito na intro. Kung marunong kayo gawa ng mga video, gawin yung 1080p. Gawan nyo nga na intro ang tumawa ka, talo ka. Pati yung sumukot, you lose. Tala nyo naman dito. Kailangan meron tayong magandang panimula sa mga ganitong video. I-like nyo lang yung page sa description at i-send nyo doon. Huwag nyo akong lagyan ng virus, ha? Paulol Police. Tayo na sa sing